Ating pakinggan ang isa na namang kwento ng pag-ibig, pagkakaibigan at mga aral sa buhay. Itago na lang natin siya sa pangalang Liza, isang simpleng dalaga mula sa Batangas. Tahimik, mabait at puno ng pangarap sa kabila ng hirap ng buhay. Gusto niyang makapagtapos at makatulong sa pamilya. Isang araw dumating sa kanilang bayan si Marco, isang binatang galing Maynila. May negosyo siya sa lugar nila. Dahil pala kaibigan, madali niyang nakuha ang loob ng mga tao, lalo na ni Liza. Nagsimula sila sa simpleng bati sa palengke, hanggang sa araw-araw na pag-uusap sa tabing dagat, hanggang sa tuluyan ng mahulog ang loob nila sa isa't isa. Liza, matagal na kitang gusto, sabi ni Marco. At doon nagsimula ang pag-ibig na akala ni Liza ay panghabang buhay. Ngunit dumating ang araw na kinailangang bumalik ni Marco sa Maynila. Sa una, araw-araw pa rin silang nag-uusap, pero lumipas ang mga linggo. Unti-unting nagbago ang lahat. Hanggang isang gabi, nakita ni Liza ang larawan ni Marco sa social media. May kasamang ibang babae. Parang gumuho ang mundo ni Liza. Ilang gabi siyang umiiyak, pero pinili niyang tumahimik. Pinilit niyang magpatawad kahit masakit, dahil alam niyang iyon lang ang paraan para makalaya. 3 taon ang lumipas. Si Liza, isa ng guro sa kanilang paaralan. Minsan, habang pauwi may narinig siyang boses. Liza? Paglingon niya si Marco. Mapayat, tila pagod at may lungkot sa mata. Patawarin mo ako, Liza. Akala ko noon mas masaya sa Maynila, pero mali ako. Doon ko lang na-realize kung gaano kita kamahal. Ngumiti si Liza. Matagal na kitang pinatawad. Marco, pero hindi na ako ang dating. Liza, natutunan kong mahalin ang sarili ko bago ang iba. Napayuko si Marco at sa huling pagkakataon ay nagpasalamat. Salamat, Liza. Salamat sa pagmamahal at sa aral. Mula noon, tuluyan ang isinaran ni Liza ang pahina ng nakaraan. Sa mga batang tinuturuan niya, madalas niyang sabihin, ang pag-ibig hindi lang puro saya. Minsan sakit muna bago aral. Ako si Papi Bubot at ito ang kwento ng pag-ibig na siguradong tatatak sa inyong puso.